Yan. Hi guys! Dumating na ang aking gift from my Ayan! Ayun. Ay, diba? Okay, so pa yung scissor. Meron ako assistant. So for today's vlog, nakakat-cut ko lang yan. Gusto mo ilaw? Hindi? Okay na. Baka hindi na siya mag-ano. Ang ganda pang makeup vlog. Tapos, so the thingy where you should put the mobile, it's this one. Alam niyo guys, sorry millennial. Hindi millennial. Tita. Super tita. And what about this one? Para saan to? So, that's it guys. Thank you so much, Ate Largie. Shout out. Subscribe kayo dun sa channel ng pamangkin ko. Mamaya, post ko. Ano na? Bagong ligo lang ako kasi ulit. I-meet ko si Sweet Angel TV. Diba? I think that's the one. Natanggalin ko. Teka lang. Diba guys? Comment below. Because I don't know. Yeah. So I think I need to put this talaga. Kasi pag wala to, permanent siya. This my phone here. How to make a 360. Oo, 360 rotation. Hindi ko ako ng charger. So, try natin yung ilaw. What's your remote? A few moments later. In 3, 2, 1. Tada! Ayan na siya, guys. Then, ganda. Ganda, no? Wow! Ay, naroon ako, no? Ay, send mo sa akin para i-insert ko to. Lagyan mo siya ng Okay lang. ito. So, Para lagyan mo siya ng makakalahati siyang gano'n. Ayan. So, tinry na namin. Ang ganda. Alam mo, ang gawin mo din, i-feature mo din. Wala Bigyan na- kita ng Oo. bigyan pa kita ng more. Padadan kita. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. The weather is sunny with blue skies and the temperature is about